Hello. Unang-una sa lahat, mali ang orasan sa aking computer. Ngayon ay alas 2 na ng madaling araw. Alas 9 dito. Anak ng teteng. Okay. Papansin nyo, pagpasensyahan nyo na kung may titilaok na manok mamaya at may humihilik sa aking likuran. Ganun talaga. Ganto kasi yung atmosphere sa Forbes Park. Ha? Kasi andito kami actually sa village. Hindi village village. Okay, nanggaling tayo kanina no sa Purchasing Managers Index. Ngayon, pagtuunan naman natin yung Institute Supply Management Manufacturing Index. Ano pinagkaiba? Yung Purchasing Managers Index, survey yon na nakatutok both sa manufacturing at services. Ngayon, doon naman tayo sa may most specific, doon tayo sa manufacturing index. Hiniwalay yon kasi yung manufacturing at non-manufacturing PMI. So, what is the ISM Manufacturing Index? This is a monthly index released by the Institute of Supply Management or ISM. Hindi ito yung stock na hinahype ng mga kolokoy ngayon, which tracks the amount of manufacturing activity that occurred in the previous month. This data is considered a very important and trusted economic measure based on surveys of 300 manufacturing firms in the production, employment, inventories, new orders, and supplier deliveries. Okay, ito daw is yung monthly survey na inlalabas ng ISM which tracks o sinusundan nito yung amount of manufacturing activity na nag-occurred sa previous month. And ang data nito ay considered as very important kasi isa sa mga unang lumalabas sa unang araw, sa mga unang linggo ng buwan, no? And trusted economic measure, no, based on the surveys of 300 o 300 manufacturing firms na meron na ang negosyo ay may kinalaman sa production. Manufacturing firms specifically na tumutukoy sa alang production, employment, inventories, new orders, and supplier deliveries. Ulitin ko pa ba ulit? Kung bakit? Huwag na, nagpaliwanag ko na kanina sa PMI yan. Okay, bakit ito mahalaga? One of the first economic indicators to be released each month. Next, results can greatly influence business confidence. Why? Yung tanong, bakit? Because sabihin natin, dito sa production, sabihin natin, yung manufacturing activity, because it tracks the manufacturing activity, more probably or most likely, it is tracking the amount of goods na nagagawa. Bakit? Because higher quantity of goods that been made, this means there is a higher demand. Inversely, if there is a trend of a lower output in production, that means there is a weaker demand. Simple lang. Simple intindihin, di ba? Ulitin ko. Kapag nakikita, natatrack sa manufacturing na mataas ang output ng finished good na natatapos o nagagawa, that is an indication, it's not certain, but it's an indication that there is an increased demand. And because the manufacturer ay todo gapang siya na sa pagmamanufacture, it means that may mga bagong orders at gusto niya ma-come up. Yung supply niya, gusto niya masupplyan yung demand. Diba? And ano ang kagandahang may dudulot no? Number one, there is an increased wages because of the overtime. Number two, there is a possible of an increased employment dahil mag-hire ka ng tao. Number three, there will be an increased consumption because workers have more money to spend. Number five na ba?
Tanga-tanga ako magbilang, no? Number 4. 4 ba? Bahala na. I-replay nyo na lang. Number X. Ayan. May tayo mahirap mag-record na madaling araw eh. Lutang yung nagsasalita eh. Okay. Sumunod. Yun na lang, para safe. Sumunod. There will be a dramatic change on the business confidence. Dahil may mataas ang consumer confidence, mataas ang employment, mataas din ang business confidence because of the new demand or new orders or the existing demand or future orders. Sana nagigets natin, no? Sana lang nagigets natin. So, yun ang importance niya. So, how to read it? Above 50 means bullish for the stock market due to high earnings. But below 50 might be bearish or might be bond market. A higher demand may assume a higher inflation. It will be bearish for bond market as higher demand may assume higher inflation. Papaliwanag natin to, magkakasalabat tayo. Okay. Isang company to. So, ano ba binibili natin sa stocks ng company is earnings, right? So kung nakikita natin na ang earnings ay tumataas dahil merong increased demand sa produkto nung kumpanyang yon, sabihin natin, ano bang company nakalisted sa US na Coca-Cola or Nestle. Diba? Ayan, Coca-Cola. Ito lang naman, hypothetical lang. Sabihin natin, si Coca-Cola or Nestle, no? May demand sa kanila. Ngayon, dahil may demand sa kanila, yung maybe kung tuloy-tuloy ang trending ng kanilang ISM Manufacturing Index, sabihin natin for consecutive months or consecutive quarters ay merong uptrend sa kanilang sa demand sa kanila, that will translate to higher earnings. And higher earnings will translate to higher stock prices. That will be positive for the stock market. Nagets ba? Nagets ba? Kaya bullish yun sa stock market. Inversely, kung below 50 naman on consecutive quarters, no? Below 50 at nagpapakita siya ng downtrend cycle, nagpapakita ng contraction, that will be bad for the earnings. Kasi maapektuhan ng earnings nun. At ang bad earnings will result in a lower stock prices o pagbagsak ng stocks nun ng company na yun kung listed man siya. Nakukuha ba? Ngayon kanina, itong tinanong, bullish siya for stocks, no? Pag mataas ang ISM sa specific company na yun, let's say manufacturing, bullish yun sa mga manufacturing company. At bakit naman bearish sa bond market? Simply because higher demand will translate to higher inflation. Mas maraming umu-order sa'yo, ibig sabihin, mas marami akong u-orderin sa supplier ko. Dahil mataas ang demand ko ay supplier ko, yung mga supplier din nila, nagko-compete tayo sa supply, magtataas yun ng presyo. Pag nagtaas ang presyo ng supplier, magtataas din ng presyo yung supplier ko. Pag nagtaas sila ng presyo, abay magtataas din ako sa finished goods ko. Pag nagtaas ako ng presyo, magre-reflect yun sa retail sales o magre-reflect yun sa retailer. Tataas din ang presyo ng kanilang bilihin. Pag tumaas ang presyo ng bilihin, that will reflect to inflation. At pag nag-reflect yun sa inflation, mag-e-erode yun. Ibig sabihin, that is bearish to the bondholders because yung inflation will eat the rate of return ng kanilang bonds. Let's say ang yield ng bonds nila is 3%, pero ang inflation ay nagbabadyang pumalo above 3%. Ibig sabihin, kahit safe haven pa yung bonds, yung rate of return nila kakainin lang ng inflation. So ang mangyayari, magkakaroon ng sell-off sa bond market. Magulo ba? Hindi naman eh. Replay mo kaya. Hindi naman magulo, di ba? Magulo ba? Hindi, mabilis lang magsalita pero hindi magulo. Okay. Yan na natin yung dito sa ISM manufacturing orders, isa-isahin natin. New orders, mga components nito. New orders from customer. Ikaw uli may-ari ng negosyo. Isa kang manufacturing, sabihin natin sa food manufacturing ka na lang, may-ari ka ng negosyo. Bibigyan natin ng concern, ang part ng mga sabihin natin structure or components, new orders from customer.
May order ba sa produkto mo? Production, rate and detection of change in the level of production. Efficient ba yung pagpuproduce mo ng goods? Kasi kung hindi, baka hindi mo ma-meet ang demand. Magkaroon ng shortage. Employment, increase or decrease? Nagdagdag ka ba ng tao o nagbawas ka ng tao? Supplier deliveries, are they slower or faster? Diba? Kasi sa warehouse o kaya sa isang factory, dalawa warehouse. Isang raw mat warehouse at isang finished good warehouse. Yung raw mat warehouse, andun yung gagawin pa lang, yung produkto. Yung finished good warehouse, andun yung mga tapos na. Yung pang-wholesale na, i-deliver na lang sa mga supermarket. Nagigets niyo ba? Ngayon, sa supplier deliveries, mabagal ba yung dating na raw materials o mabilis? Kasi kung mabagal, hindi natin mamimit ang production target natin. Kung mabilis naman, mas okay. Kasi mamimit natin yung demand. Inventories, increase or decrease in stockpiles. Di ba? Paano nangyari yun? Kasi sabi ko nga, kung gawa tayo ng gawa ng produkto at tambak tayo ng tambak sa finished good warehouse at wala naman nagde-demand, eventually pag napuno yung warehouse, magkakat na tayo ng production, magbabawas na tayo ng oras or worse, magbabawas na tayo ng tao. Kaya nga hindi pwede regular lahat eh. Naiintindihan kaya ng kilos ang Mayo 1? Kasi hindi naman lagi ang demand laging ganun. Kaya hindi mo pwede irregular lahat ng worker. Di ba? Pwede mo natin regular ng worker. Dahil some of the demands are seasonal. Di ba? It goes through the business cycle. Balik tayo. Hindi na mo kung sabihin kung ano ako anti-laborer ako dahil ako factory worker din nakikita ko lang yung katotohanan na hindi mo pwedeng irregular lahat ng tao. Dahil some of the demands are seasonal. Di ba? Okay. Sumunod naman is inventories na ipaliwanag ko na kasi kung mas marami ang supply sa yung warehouse at hindi naman nababawasan, that means na susunod customer inventories. Baka naman puno na rin yung warehouse nung customer mo at wala naman bumibili ng produkto mo kaya hindi siya umu-order sa'yo. Inversely, kung mababa ang supply mo o mababa na ang supply doon sa customer mo, most likely o-order siya sa'yo. At magkakaroon din ng ripple effect yan, order ka rin sa supplier mo. At yung supplier mo, o-order din sa supplier nila. Paulit-ulit ako Ay, hindi niyo pa makuha yan. My goodness. Okay, doon tayo sa prices. Reports whether organization are paying more or less for products and services. Ito na yung may kinalaman sa inflation next meeting na lang. Next meeting yan tungkol sa inflation. Backlog of orders. Ano yun? Measures the level of order backlog growing or declining. Pag sinabi natin backlog orders, yun yung mga nagka-abroon ng aberya. Diba? Nagkaroon ka ng aberya. Hindi ko na isa-isahin yung reason kasi mabubuko yung mga katarantaduhan namin sa manufacturing. Pero backlog of orders kasi ilan ba doon sa total order ang nare-response mo? Ilan doon ang nakikater mo? 100% ba? Malabong 100% yan. Kasi imposibleng hindi sa loob na isang taon na hindi ka magkaroon ng aberya kahit man lang sa production. Magkakaroon yan. Diba? Mas mababa ang backlog mo, mas mababa ang backlog mo, mas okay for customer satisfaction. Ngayon, mas mataas ang backlog mo, mas pangit. Kasi ibig sabihin, mababa ang efficiency rate mo. Isa yan sa mga components. Sunod, new export orders. New export and import orders. It measures the level of export orders. And imports, it measures the rate of change in imported materials. Diba? Hindi naman kasi lahat ng materials mo pinroduce din sa bansa mo. Of course, you will import some of the raw materials. Lalo na galing China. Diba? It is measures to change because that mahalaga because that will reflect to the price of the finished good. Now, sa new export orders, measures the level of export orders. Demand ba? May demand ba sa produkto mo outside the country?
And that will all factor in doon sa ISM Manufacturing Index, which tracks, no? Hindi lang tinatrack ito is yung rate of production, that gimigauge din ito yung business condition at yung sentiment ng business condition. So sana nakuha nyo itong ISM Manufacturing Index. Susunod, dadako tayo sa US Non-Manufacturing PMI o doon na tayo sa tinatawag na services.